Bang. Grabe, malalakas to. Kahit alias na lang, boss. Ako timer. Alias Bambi. Shout out dito sa mga subscribers ng Gagambino. Wow, sa malakas ah. Malakas. Binati mga kaji yung grupo natin. Boss, anong masasabi mo, boss, sa kalaban mo, boss? Peace. Anong masasabi mo, boss? Shout out, boss. Baka may gusto kang batiin. Shout out sa taga Proc Bernardo. Purok Bernardo, malalakas ang Bernardo ngayon. Puro Bernardo yung maglalaro. Okay, yung referee natin. Ito si Uncle, yung referee natin ha. Yan si Uncle. O sige, Uncle, anuhan mo na. Ikaw magano, Uncle? Timer ba diya? May sigarilyo pa yung referee. Wait! Tara, naka-timer. Ito mga kaji, medyo ano to. Bidong gidaan. Yo, tuway pa sani. Bang. Pang. Grabe to ah. Medyo mabigat to mga kaji. Bang. Grabe, malalakas to. Bang. Grabe to. Puro draw. Draw. Mga kampo ni Pacquiao. May wither versus Pacquiao na mo. Grabe to. Magandang laban to. Patigas parehas. Ska versus ano ni? Ska versus Rizzo boys. Bang. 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 Up. Last 1 minute. Oh, break mo na. Bumbahan na kasi kagad. Wala lang silmod. Walang intro. Walang intro. Bumba agad. Grabe mo. Sa red corner. So, si Buddy sa blue corner. Oh. Parang may tinatagong alitan to ah. Malalakas sa muntok. Gibam, ubusagin. Last 1 minute ha. Last 1 minute. Kompleto sa bagay nyo. Pak. Malakas parehas. Ay, tagalin mo na, tagal yan. Game. Paka ni dami yung. Ito talaga mga adyo, malalakas to. 13 seconds. Pak. Bang. Grabe. Anong ginagawa mo? Galit na galit. Kulang ice mo. Wah, grabe to. Last 20 seconds. Harapam, bugas na bam. Bumay. Pang bugas. Why kat mo red crown? Oh, igugid. Bam, pang gatas, bam. Oh, 8 seconds pa. Sige, okay na yan. Inopet, shoutout mo. Shoutout ka, Daddy. Daddy daw, astro daw. Grabe ito, timer natin si Idol. Oh. Lumaro din to kanina. Ito sila Idol. Mga tropa natin yan, mga tropa. Adyo. Madami nang nanonood. Nako, last fight tayo mga kadya. Madami na. Dami nang nanonood. Hindi ko alam kung paano ko anuin. Pero suko kasi si Buddy. So sige, 200 sa'yo Buddy. 400 dun sa winner natin. Yung isa kasi gusto pang lumaro. Ito, sumurrender na si Buddy. Pero goods Buddy. Good. Napakagagaling no. So doon na natin tigil to mga kajino. Bigay na natin yung mga premium nila. So ito, abangan nyo. Yung winner natin na yan. Yung winner natin na yon. Ito winner natin. Saka yung saan yung winner natin na isa. Ayun o, yung naka-yellow. Abangan nyo yan mga kajino. Magpapalaro pa ako sa ibang lugar. Magpalaro ako sa ibang lugar. Daling ko dito yung mananalo sa ibang lugar. Sila yung maglalaro. So yun lang, sana na-enjoy nyo no.